What's up LNS fam, Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Guys, nandito tayo ngayon sa Acienda Premium Outlet Center. Dito nga yan sa Acienda Outlet. Tingnan natin kung ano ba yung mga sale dito at sana mayroong mga basketball shoes. Let's go! Guys, bago tayo pumasok sa loob nitong Oregon Premium Outlet, palike muna nitong video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like kang updated sa lahat ng mga pinapakita natin, mga solid na mga sneaker deals. At guys, baka naman interested kayo sa food and travel, pacheck naman itong aking bagong YouTube channel. I'm sure may magugustuhan din kayo dyan. Anyway guys, excited na ako pumasok sa loob. Sana marami tayong makita mga basketball shoes dito. Let's go!
At guys, yun na nga, no, dito na natin tatapusin itong ating video dito ngayon sa Oregon Premium Outlet dito sa may Acienda outlets, no. At siyempre konti na lang talaga yung mga basketball sneakers. Alam ko yan talaga yung mga gusto nyo, no. Kaso nga lang, since nagsimula na yung mga liga, talagang ubusan yung mga basketball sneakers ngayon. Diba, tutuloy-tuloy pa rin natin yung paghahanap ng mga basketball sneakers na yan. Anyway guys, that's about it. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.